So since nawala na yung work from home, naka-alternative work arrangement na ako ngayon. Hello. Oo. Hello, Lakwatseras! So long time no see, hindi ako nakapag-vlog kasi ako ay naka-work from home. So since nawala na yung work from home, naka-alternative work arrangement na ako ngayon. Hello. Oo. Si San, in the house. Since naka-alternative work arrangement na ako, wala tayong pasok today. And naisipan kong mag-mukbang. So, di ba ngayon ay nauuso yung BTS meal sa McDonald's. Hindi ako maka-BTS, pero since trending siya, try na din natin. And sabi ni Google, BTS is also known as Bangtan Boys. Bangtan Boys. So, boy band group siya and meron silang 7 members. So, kanina, gamit ko yung Mac Delivery app. Mga around 10 or before 10, na-cater yung order ko. And dumating siya ng mga past 12 na. So, hindi ko alam kung ano naging problema ni McDonald's. Pero ang nag-deliver sa akin is yung ka-tie up nila na delivery. So, hindi si legit na McDonald's delivery. BTS meal is wala namang special. Except sa lagayan niya. So, meron siyang palogo. At ang kanyang lagayan. Ayan. So, meron siyang medium fries and 10 pieces na nuggets. And, syempre, yung kanyang sauce. So, dalawa. Sweet chili and kaju. So, yung sweet chili, hindi talaga din ako maano sa chili. So, sana kayanin. So, tara na. Samahan niyo ako. Let's eat! Sarap ba ito? Ay! Parang cream cheese o. Uy! Hindi makikita yung pagkain. Baka kita yung patulang sa baba. Ayaw mo nang malayo eh. Kaya no choice tayo. Kita nga. Hindi. Para lang naman siyang papel, no? Ang papel. Para masarap sa kaldo yan. Ayaw din nila ng burger? Oo nga. Ayaw din? Wala na din. Cut. Diretso lang. Hindi, sige, tuloy. Iba naman dapat, price naman. Normal lang naman. Ha? Normal na pa. Alin ba ang bagong sinasabi ng McDo? Ano ito? Tuwa nitong ano. Lagayan lang. Pero coke din na nakalagay. Walang iyayangin ng inano mo. Okay na. On my brain, attention you fade. God gave me so bad. You're such a sway, splash on my brain. Attention you fade. God gave me so bad. You're such a sway. Dancing on my ass like a move. Mad rat shit in my shoes. Pull up to your bed and never lose. Sip it that working.